Samantala, Idol, Cashier's Office po sa DOH-run hospital sa Rosales, inalis na zero balance billing sa mga ospital sa lalawigan ng Pangasinan. Tiniyak na naipatutupad. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Inalis na ang Cashier's Office sa Conrado F. Estrella Regional and Medical Trauma Center simula ngayong araw bilang patunay sa pagpapatupad ng zero balance billing o no balance billing para sa mga pasyente. Sa naturang hakbang, kinumpirma ng pamunuan ng ospital na kakayaning sagutin ang gamot na kailangan ng mga parehong inpatients at outpatients, maging ang mga bayarin sa ospital. Ayon sa kongresista ng ika-6 na distrito ng Pangasinan, lahat ng kwarto sa C-Firm ay gagawin ng pampubliko bilang patotoo sa taguri na isang pampublikong ospital. Ipinabatid din ang nasa 102 na medical practitioners na kulang sa ospital mula sa 292 na kabilang sa staffing pattern, 190 lamang umano ang empleyado sa C-Firm. Kabilang din ang ilan pang kinakailangang makinarya at bakuna para sa ikabubuti ng operasyon ng ospital. Kaugnay nito, tiniyak ng kagawaran ng kalusugan ng pag-aaral sa mga naturang hakbang at pagkikipag-ugnayan sa Department of Budget and Management para sa kinakailangang pondo. Matatandaan na kabilang ang Conrado F. Estrella Regional and Medical Trauma Center at Region 1 Medical Center sa mga DOH hospital na nagpapatupad ng zero balance billing, maging ang 14 na government-run district hospitals sa Pangasinan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.